Welcome back guys. May naayos na naman tayo. CRT TV guys. Philips guys, pero China ang nasa loob. Ito guys, oh. China board yan guys. Ayan. Philips lang ang kanyang picture tube. Pero yung kanyang mainboard China. Marami nang nakakaalam niya. Sabi ng may-ari guys, ano daw guys, may boses pero walang tao. Ano guys, magtitesting tayo. Ito guys. Hey guys, ano guys, may light indicator siya guys. Oh, yan. Ito guys, oh. Yan guys. Pasensya na guys. Hindi nyo marinig yung boses kasi wala tayong antena. Nandito na tayo sa sa ating repair shop. Ito guys. Testingan natin kung guys, baka sa to yung kanyang flyback, baka kailangan niyang piano guys. Ito guys, wala guys, wala din guys. Okay guys, magpalit tayo ng dito guys. Kadalasan dito guys, kapasitor guys. Magpalit tayo ng kapasitor sa ganitong mga sira kasi wala nang wala nang tao, wala nang picture guys. Palitan natin ng kapasitor, yung kanyang kapasitor na 160 volts guys. Yan ang ating palitan. Kadalasan yan guys pag wala nang tao. Rinig yung mga music namin guys. Ganda guys. Journey yan guys. Okay guys. Nah, ito guys. Palitan natin to guys. Baka ito yung sira. Pangtsamba lang to guys. Guys. Ito ating palitan. Pero magtitester tayo dito. Baka wala na siyang yung may oil to guys sa loob. Kung hindi na siya nagcha-charge, wala na to function guys. Ito guys, tinanggal ko na guys. Ito yan guys, oh. Uh, 160 volts, 100 microfarad. Ito yan guys. May tayo guys, may kapasitor tester tayong ginawa. Ito guys, oh. DIY lang to guys. Ginawa ko to guys. Ito guys. Hindi na ako bumili ng capacitor tester guys kasi
mahal. Gumawa na lang ako guys. Ganito guys, ito guys. Ito na lang ginawa ko. Ito guys, ano to guys? Sa tester to guys. Yan, kinunik ko dito guys. Simple lang to guys. Marami na ito sa YouTube. Kung mga tutorial kung paano gumawa ng ganito. Okay guys, magte-test muna ako ng ito ng capacitor guys. Ito guys. Ayos na. Ayan lang guys. Yung capacitor niya. Ito guys, oh. Ayos na guys. Ayan guys, oh. Sige guys. Pasensya na ha. Hindi kayo nakakita sa pag ano ko. Palit ko kasi ako lang mag-isa. Ito na lang guys, oh. Kita nyo, umandar no. Ari ko na ng remote to. Remote doy. Ay kika pa na ha. Kusog ba ka nagpunta ha? Mukha yatang may ano guys. Yung ano niya, hindi makita guys. Gaso lagi sa. Sige aso. Ang tatay. Oy, takyo. Kunot. Takyo. Lagi ay ba? Alak sa na dumigan sa do. Ito guys, oh. May display na siya guys. Ito lang guys, oh. Ito guys, oh. Oh my God! Wow! Ayan guys. Ayan guys, oh. Ayan guys. Ay Brad, okay guys. Ayos na guys. Okay na yung inayos natin TV. Okay guys. Salamat. Huwag kayong sumuporta sa yung channel. Okay guys.